terminate ba? Kasi abandon duty ginawa ko eh. Naka-duty ako tapos umuwi ako ba? Medyo maganda ang nalaman. Tapos kunting angat ng sahod. Eh, ba't broken yung ano? Iwalay na. Oo, ganun yung kuya. Gusto ko lang. Iwalay na, tapos pinapang... Oo. Mag-iwalay sila sa October. Hindi, gusto ko lang. Lang naman yun. Okay. Gloves. Para sa pasyente. Pasyente. Ito, no? Pagtatuan sa siya. Oh, perahan. Sir, may tumatawag, sir. Ita. Nagpanaita. Madamaan. Gurera na tatatwa. Ah.
Okay ka lang din, te. Okay lang ako. Umisikit na mata ko. Ano sa baril, sa pangkato. Ano nga bang airport natin dito? Papuntang departure? Ayun. Terminal ano, no? One to. Terminal 1? Ah. Pag departure? Papuntang Kuwait, no? Sa oras. Oo, kasi ano lang yan. First lang. Hihingi na lang yung passport copy. Pinhas lang naman ang life tagal eh. Sa atin. Pinakamatagal. DXB Terminal 1, no? Hmm. So bukas na, no? Bukas ang magabi yan. Bukas naman. Anong date bukas? 3. 3. At 3. 3. Ngayon eh. Sayang yung sinag sa akin na appointment. Sama bukas. Oo nga, talagang. Bukas is July. July 3, no? Yes. 2022. Thank you. Kasi wala na kasi July 8, ubos na yung ano ko eh. Yung lumagpas, nagbabayad ako eh. Kahit anong oras, basta bukas na. Dubai. Hanap ako, wala. Dami na yung ano ngayon sa Dubai. Buti pa sa Kuwait. Kasi dati na natin. Baka nasa loob. Maganda natin yan. Malinaw. tingin ang cellphone. Ganun mo ba? Ba, bibidyo ko ba? Talaga lang. Mga 10, 15 seconds. Pero maganda siya. Malinaw din na. Uy, oo. Sulido no.
Uy, hindi ko gina picture lang ba yan? Oo. Okay. Naku, Inday. Mamaya pag kompleto. Ah. Ganda lang electric. Kapalit ko. English ito. Ganda lang electric. Video to. Mm-mm. Hindi ko na ito gagalawin ha. Mm-mm. Bakit pala kayo video to? Send ko sa anak ko. Si Norman kasi daming katulong. Alam mo na sa YouTube. Ewan ko ba dito? Wala pa kang tutulong. Patayin ko na. Hmm. Thank you. Picture ang po. Send ko. Pakita ko na lang. Lord. Dapat ito rin ako. Bakit ko? Kaya lang gusto ko yung ano. Tapos na. Ganda. Kapatid. Ay, thank you. Kaya lang gusto ko pa magpapita ako dito. Akala niya. Mami. Kasi may break eh. Dito dapat. Mami daw eh. Grabe naman po. Pag kasama ni masakit yun. Dun sa biak no. Oo. Wala. Malaki yan din. Saan mo ilalagay? Dito sa itong patakpak ko doon. Patakpan ko lang. Dito. Kaya ba yan? Itatakip dito. Oo. Dito ang takap lang ng konti dyan. Pagkakit. Kasya ba?
shade natin ng ganito. Malamig na. Pwede IB to sir? 12, IB 12 pwede no? Pwede. Kasi ano siya, may 12 okay lang, pero yung IB. IVIE. Tama din maganda dito violet sa dito. Naku, amba. 45, 65.
I, tapos V na Victory, tapos I ulit, tapos E na E. Ay, iba ba? Kung ano tatayin ko. Hindi. Ayos din.
Yes, eh. Ano ginagawa mo? Kumakain ka? Diyan si Bebtoy? Bakit? Ay, ganun. Ano nangyari? Sige, sige, sige. Ay. Sige na. Yeah.
Ganun. Bakit? Hmm. 500.
Sina-church yun, sir? Matagal pa. 6 hours. Taka ako eh. Kita mo man. Ay, da. Paano to? Kausapin mo. Ako na. Okay. So, ba na? Where are you now? Front of the mosque? Okay, okay. My wife will come there, okay? Where? Front of the mosque. Okay. Okay. Kuya, balikan mo. Daddy. Ganun ba? Ano yun, no? Big mosque. Diyan lang yung sa likod. Oo. Okay. Please. Ito bro.
Diba? Authenticated. Gusto ko na.
Paman, darang. Ano ba? Ganun ka ganun. Okay, watch. Video stop.
Ang gray nga dyan may isa. Lipstick. Latino. Dek.
lagi. Bakit? Ayoko na kunin tong photos nito. Bakit? Kasi, Ano yan? ang tagal. Nandun daw siya. Ano ba big mo? Sabi niya. Sabi ko sa Big House, umalis daw siya. Pali daw yung location niya. Sabi ko, Kuya, basang-basa na ako ng pauwi. Sinabihan kita ng, Big mo. dito na lang. Para sa Quezon? Quezon. Kasi, di ba, roundabout lang siya. Is madali niya makikita. Hmm. Sabi niya, punta daw siya doon. Sabi ko, Kuya, asan ka ba? Initan na Baka ako. wala pa yun talaga. Sabi ko sa kanya, ang init-init sa labas. Okay. Baka wala pa talaga yun. Tumawag si Jam eh. Ano? Nakabalo sila sa pera? Oo. Ewan ko, bakit? Ang binigay doon nila 1,000, di ba kay Bandit? Gago siguro. Nag-abo Kasi na. nakita ko kanina pera niya, 500 lang. Tapos, to 120. Ay, to Paano 220. ba nawala doon sa... 225. Paano Kasi, ba nawala? nagbigay ako sa'yo ng 5 dirhams. Yes, pinababa kita, right? Oo. Kanya yun eh. Less po. And then, nagpunta kami ng ukay. Binigay ko sa 500. Diba? Tapos binalik. Okay ka rin? Ano yung bili ko? Hindi naman ako nag-ukay da. Sila nga nag-ukay, nagkagulo sila sa... Kano ba nawala? Dad, nag-ukay ko yun is ako, nasa akin yung pera ni Chams. Yung bakla. Diba? Ang pera niya is 250. Hmm. Yung binigay ko. Kasi 250 lang yung pera ko. Kasi 200 na sa balik ko. Hmm. 230 ata yun. Kumi ako sa'yo ng 40. Di ba yung 40 na tuwalis mo? And then, kaya nandun nasa 20 na lang. Hmm. 20 o 30. Ganun. Ayun ka. And then, anitan ako talaga putik. Anong nangyari? And then, nagpadala daw sila before lumita sa bahay. 115. Ay, hindi ko alam kung magkakapinda. Nagpadala daw sila pagka daw nila nakuha ng sukle sa padalahan. Magkano? Ewan ko, hindi Di ko pwede na- nilang hindi ko na po balikan yun. alam. Tapos nag-aaway sila doon kasi daw binigay ng pera. Sabi ko, hanapin mo pera lang kasi yan. Meron pa sa pagawain niya eh. Tapos, Pero pagawain tapos niya nag-ukay sila, bumili sila ng bag. Si Lorraine ata bumili ng damit. Tapos daw sampo ata parang kayo. Tapos, binigay niya sa akin yung pera niya kasi siya nag-post siya. Binigay ko ng 20 yung sa babae na tindera. Tapos yung babae, si Noreen, humirang sa kanya 10 ng 5 lang. Tapos kinuha ko din doon sa 250. Binali ko ulit si 5 dirhams doon sa wallet niya. Sabi ko, Pax, binilagay ko dyan lahat. Sabi ko sa kanya. Tinawagan mo siya, ano? Hindi. Wait, hindi ka nag-thank ko sa lamat. Hindi ko ulit na. Kapagod ako dati. Walang email sa ticket. Yung ko nito mabas po. Init pa naman. Oh, tingnan mo naman, no? Parang pinampalak sa labas. Ayoko na. Ako ko na yun, naglaba kasi ako. Hindi ba ka? Yeah. Picture ang bago sa inyo. Sushi na ako. Natunaw na yung yelo. May sushi. Yan. Hindi natutuloy yun, nag-away-away. Ewan ko. Ito alam. Great. Magkaan pa daw nawawala? Hindi ko po alam. Hindi ko alam kung nawawalang pera nila. Katawag ko. Yung kung na... Hindi ko po alam kung paano nawawalang kanila. Kasi wala naman talagang pera. At wala akong wallet na dala. Hindi doon na ito 50. Hindi, wallet akong dala. May talagang, di ba nakalagay na sa wallet ko, 200 yun. Sino? Ito pala. Na alam ko, kasi iniwan ko talaga ng lahat ng pera. Iniwan ko sa bahay. 200 lang din ako. Ayos ba? Okay. Ito. Good. Kuya, mahilig ako ng pizza. Kaya, yan. Araw-araw pizza. Araw-araw.
Alien. Galit lang ako kuya, pizza lang dalhin mo. Okay na tayo. May bawas pala yun. Pag maayos yan pa. Dito. Yung sa kamay niya, ha? Ganyan? Yung isa yung may, may payat na alien. Yung ulo lang. Ah, Meron din yung payat eh. kaduwa ko yan. Hindi nga alam mo ba? Nag-miss pa ako para pumunta dito. Kasi ngayon patapos ako nagpawis pa kay sa'yo. Sabi niya sa akin, Baka hindi pa dumarating sabi yun niya na nasa sinabi niya. Dimas daw. Sila po, nandito. So, andito po ako sa Dimas. Matawag mo. Meron. Sabi ko, kuya, kung nasan ka malapit, sabihin mo, pupunta ako sa'yo. Sabi ko, wait lang. Sabi ko, doon na lang po tayo sa Wesson, roundabout, mabilis mo makita. Pumunta ako doon. Tumawag na naman. Nalaw sila Big Mas. Kuya, nasan ka ba talaga? Mahal siguro wala pa yun. Hindi ko na. Bakit ka ba ako doon? Pagdating ko sa bahay na. Kumain mo yan? Yung watermelon, fruits sa bahay. Yung kanin. May naluto na pagkalis ko. Naliligo siya. May nagluto na naman ang tuludo ng pauga. Ayos na. Angas na. Bilis lang pala. Kuya John, ngayon ka lang nakapagtato na ganyan? Ngayon pa lang ito. First time. Ah, kasi yung iba kasi mga common na ba? Mga alien. Isa. Sakit ba? Wala. May part na masakit, tas yung iba hindi. Yung dito. Yung masakit. Ano sino kaya si... Anong number ni Jungkook? 53? 93? Pahinga lang kasi. Ha? Pahinga lang. Ah, okay. Ayan, Bini. Ang dali. Picturean mo nga. Okay na ba? Papahinga lang din siya. Oo, kawawa naman siya. Hindi pa nga si Kuya nakain. Kuya, kumain ka na ba? Oo, kumain. General Ali. Ang cool. Oo nga, picture mo. Hindi, magsishading pa kasi siya. Yun ang mahirap yung shading. Ang galing eh. Nakasibangot. Kasi magutom talaga yun ah. Kinukuha niya yung mga ano, yung mga pepperoni. Oo, naano ko sa camera. Doon ka. Inano sinade niya yung ano, yung name dito. Pabayan ako bukas. Wait lang, wala ka pang email. Wala pa ba? Excited na ako. Gago. Kuya pa upo nang maayos. Napagod ko. Angas na eh. Angas na. Angas. Kaso dito naman yung ano, sa sunod na. Pag uwi mo na dito, Pagbalik ko dito na. pwede ka naman bigay. Dubai. Naglaba si Bobby kasi sabi niya, may naglaba pala sa dito. Opo, ako po naglaba. Tapos nalaban mo? Oo, nasampal ko na bago ko naglaba. Tawag. Sino yan? Jam po. Mawag? Da. Jam. Saan ka? Hindi pa ka naalas? Okay. Ano, kumusta? Nagkasundo na kayo? Oh, then?
Tapos? Ano ta? Ano? Ano? Ano ba yun? Hindi yung binigay niyo sa amin, binigay mo kay Nikki, 500 lang talaga yun. Oh, hindi pa na kumalis dito eh. O, 500 talaga yun. Kaya nga sinuklian kita ng 250, di ba? Dalig na lang sa akin. Ah, okay. Alis pa ba na siya? Ha? Ano oras kay Alice? Ah, okay. Nandiyan? Paalis na lang. Asan sila? Ha? Ano? Ano? I think Sino ba yan? Si... si Maylin. Baka pupunta. Punta kami. Pagtapos ng kay Nicoy na ano. Na, 31 hour. 30 minutes o 1 hour. Like that. Ibis pa tayo, no? Okay. Ibis. Sige na. Sa'yo mo pag Punta na lang kami doon. papauwi, pasakyan tayo. Oo. Pag sa uwi, sabay na kami. Nakaligo ba tayo? Okay. Ha? Nakaligo. Kanina morning. Sige na. O gago ako kumawa. Stay. Oh man. Sige na. Oh, like this gago. Ano dami? Ito, oh man. Sige na, oh ladies. Niligo ka pa? Hindi na. Nakaligo. Mamaya, bumalik. Wala na, alas 6 na rin. Hindi tayo makapunta. No? Nasaan daw? Sino may Ay, kasalanan? gutom ka naman. Sino may kasalanan mo na? I-check daw sa Saan? Sa dalahan? Padalahan. Nandun na, nandun na sa palitan para check nila CCTV. Kung naibigay ba o hindi? May kahit ito. Ba't tumatagal? Lalong masarap siya eh. Gusto mo magpata to? Di, huwag ka na malis dito. Diyan mo magpata to. Ba't ko sa kabilang kamay mo? May pera pa ako dito. 100 yun eh. 100 yun eh. Ay, 100. Wala na tayong pera. Pagtato ka na. Wala teka kain. At dating mo yung tato mo. Next year. Sa bagay, wala nang pasok. Next year. Nagugutom na ako. Saglit lang. Ay, kumain ng pasta. Meron ka lang kulang. Ganun. Nak? Ayun, ayun. Yung kulay na yan. Burrito. Pwede ba bukas ulit? Mas ito bukas. Oo po. So ngayon, medyo masarap pa eh. Dito naman. Mabilis lang din ate. Ayun. Mabilis lang din ate. Ang ganda nung may ano eh. Hans. Boyfriend niya. Pangalan ng boyfriend niya. Na hinibalayan siya. Kaya Bakit hindi pa patatuloy? Hindi na lang natatuloy. Kasi dapat, nalagay mo sa katawan mo may meaning. may heart di ba siya na ano? Ibig sabihin hibalay na nga daw. Babalik ulit siya eh. Ano ba ito? Hindi siya. Wala rin pa pala ito. Ay, nakasimula lang. Oo, si daw yan. Tato sa likod eh. Dalawa. Tapos dalawa sa apat. Dalawa sa magkabilang kahit magkabilang yung Siguro nun kada sahod magpapatato eh. No? Siguro na 100 lang din. Yun. 150. 150 kasi may heart eh. Bakit ba? Hindi na ako natawa na tuwa ba? Satisfied ka na. Ganun ka. Parang kasi parang wala lang. Ikaw kasi, pag dalos ka kasi, sinabihan na kita before na
Dad, mag-isip ka muna yung ayaw dito. Gusto ko na. Nakakapagsisi rin yung sabi ko. Kaya nakakapagsisi na tayo eh. Please. Pinabura mo talaga pangalan ko ah. Ayan, no? Ay, sa liit naman, paano makikita yan? Ito, ayan. Ano yung makikita? May microscope yan. Eh. Alam naman. Bakit kasi yun eh? Sablay. Sino Nagkiloy pa yung pula. magusto? Hindi kasi maganda yung ano. Sinabihan kita. Mali yung tiplada, no, no? Nagtitraining pati yung daddy. Sinabihan kita. Na huwag ka na doon. Sabi niya gusto ko lang. Sorry. Doon kuya, alam mo doon kuya sa ano, sa likod ng Weston, di ba? Ay ano, new era dyan sa amin, sa Harap. nag-KFC. Ito nang ninira. Ay new era dyan po sa nag-KFC. Likod po noon. Tapos sinabihan ko si Dad, sabi ko, Dad, dun sa kakilala ko na po. Kasi marami na po ako nabigay sa kanya. Si Jan dito rin ba? Hindi, iba yan sa Iba ano si yun, Jan. factory. Si Jan? Okay, mga kaibigan ko, at saka yung mga tato ko. Si Kuya ang umano, nagtato. Ay, gusto daw niya. Okay. Pagtalo na namin. Tapos mga kuya, mga 2 days, 3 days, galit na galit siya. Ayoko na nito, lagi na tinitingnan sa salamin namin sa CR. Ayoko na nito. Sabi niya, ang tagal naman itong magdumaling, di ba? Ayoko na. Ano kasi nagkiloy yung pula niya, hindi siguro magandang timpla no? At saka may bahasa. Ano kaya ano nun, yung ink, parang hindi maganda? Mga local Ano ba? niya, yung, Tapos ang mga tinatuan niya naman, wala siyang pinakita ng mga art na yung hindi, mga, tama ka, akala ko kasi yun talagang marunong magaling. sino? Kasi na, Oo, kasi hindi ako nakinig sa ibang eh. Yung po kong pinisan, hindi mo aling tapos nangangati pa pag gaya niya ng manok Nakati kuya. nga yan. Kaya pinatungan ko. Kaya hindi na, no? Ngayon okay na, hindi na siya yung, Ano? yung lumubo yun eh. Oh, kinakamot siya kasi kumakain lagi siya ng manok. Ay ako naman si manok ako, kumakain din siya. Makati nga. Ay, kinakaskos niya. Makati yan. Ano ba yung ignan niya? Hindi original, o ka lang? Local yan yung mga... Ay, dyan lang Ito sa binili akin, ito kuya, di ba? Tanda mo ta? Hmm. Ito pa, ito mo, never ko nag-pay. Oo, hindi nga. Ito. Tsaka hindi yan At saka to. lumulubo. Never siyang nag-ano, kumate, never siyang, kung nung tinatuan niya lang one day, nag-red to. Yun lang, tapos after day, wala na po, wala na. Matagal na to kuya na, mga 2 years ago. Sa bila pa ata yung... Opo, sa villa po, sa likod doon, Sa likod ng kamay. sa likod ng Almaya. Doon. Madaya pa. Pero magkatatlong taon Ngayon, hindi ka na talaga pupunta sila dito. Tapos yung mga friend ko sa building namin dati, sa business day dito, kasi nasamahan ko din dito. Bigay rin ng ganyan. Ang mga Kaya bukas, nasa talaga. masakit na nga to. Pero pag naman ganito yung ano, parang Ganda, no? Gusto ko din di. Gusto ko dito na. Oo. nagka-ano tayo, ng pera. Gaya natin yung si Ate Kada Sahod, Hindi nagpapatak. naman. Ayoko naman. Ayoko na ganun. Kasi wala namang, yun naman kasi gusto lang niya, walang, dapat kasi ang papatato mo talagang may meaning ba? Kung magpapatato ka lang din, para sa akin, dapat may ano. Mahilig ako sa alien. Wait, patayin mo na napindot ko. Mga set. Mahilig talaga ako sa mga alien. Yung isa yung sa'yo eh, okay yan eh. Ayun doon yung payat, malaki yung ulo. Ewan ko sa'yo, yung ako na eh. Gusto mo lang na. Sila ng pizza ko.
flight ako Yeah. bukas. 200 din po. Yan. Tumawag ako nun sa'yo sir eh. Pwede ba ako magpatato na magpapamedical bukas? Yung Ito sa'yo eh. Kaya nagpa-medical muna ako. sabi mo bukas na. So, yun pa yun medical ko kasi. 7 days, diba? 7 days no? Tataklo ba yung talagang pangalan? Wala eh. Pangit daw kasi may hiwalay. Wala naman, hindi siguro. Tingnan mo kasi ano, si ate. Pinatutunan niya, wala na sila. Hindi. Dapat, pag hiwalay na, hindi na pinatatato. Tatato mo eh, mababasa pa ng tao yun. Hans, Pakistan siguro. Hans. Kung naiisipan ko yung ano, dito. Kasi na, maganda nga yun. Pero simple lang yun eh. Ang bilag lang. Bilog lang. Wala naman tayo. Hindi ba nagagalit sila? Hindi. May printing natin. Ha? May printing natin. Pension ka. Ayun. Dalawa sa amin. Napakabata ko. Hindi. Hindi ba rapos ka? Gusto niya ba? Gusto niya. Dali mo dito. Dali basa mo. Ano na? Please. Yung ka. Yes po. Pagod ako maglakad. Yung tao sa bahay, pagdating ko. Sabi ko yan. Hindi, lahat ng tao sa bahay wala. May lakay yung dapat yun. Tapos, siguro ng mga seconds, tumating ng babae. Luto ng tuyo. Kaya, Yes. hindi natin magkasama sa pagkain. Kasi medyo Bago pa naman ng tuyo. Tuyo. Ang gabi pala to. Announce nila. Sabi ko sa iyo, kaya ayaw ko magpa-picture sa kanila. Ayaw ko tumama sa kanila sa picture. Pupost ako sa ano. Ito siguro sa MOE mo pala ng gano'n. Kasi mo yan, di ba yan? Kaya galing siya. May mga lobo na. May Kaya party na yung, na. tinan mo yung, ano, yung fountain, di ba? Ano? Pala ng husband, wife visa, women's visa, kaya gagawin ng OWA. Oasis? OWA, ng NRC.
Lagi na nakasando yan. Sino? Sino? Uwa. Para makita yung tattoo mo o no? Kasama ko si Bong sa Qatar. Nagpatato yun. Laging nakasando din eh. Sino? Tayo. Paano pagkape lang? Kuya, baso at kape. Saan mo ba palagay? Dito lang Depende. sa aking kamay. Hmm. Malian lang. Yung parang sa aso. Yung sa ano, Paa. paan ng Sa aso. paa. Yung ganun. Nahirap yun yun. Kape lang po. Hindi ba Tasa. Yung nakikita yung may ginawa na parang yung ano yung ginawa mo rin sa kamay, ang astig nun eh. Ang linaw. Ang problema lang ang sobrang liit ba? Ang hirap itato pag ganun eh. Maliit. Kape po, kape. Wala akong kape. Sana pagbalik mo. Sabi ko lang. Ano po kulay mo dyan? Yan eh. Alam ko kung premium nata yung tao na yun. Platinum. Natupad na naman. Ikaw na lang, Logi. Hinahan na po sa siguro ito po. Lagi ako nakatingin kasi nakaamis ako. Ano po na? Sunod planeta. Ano ka? Astronaut na. Tatlong planeta. Tapos yung mga ano, Mars, Jupiter, lahat na ano, itatin mo sa katawan mo, no? Scientist ka na ngayon. Dito astronaut magkalaban sila. Pumasok ka na doon. Okay. Kano ba nawala pa? Baka 500 nawala. 5,000 na pera na. Oh. Binayad niya yung 2,000. Hindi pa ka. Oo,
bahala sila. Kumain sa kagabi ng 100. Kaya bayad, 50, 63 yun eh. Tapos, patapusan mo lang. 50. Tama na din. Ang pera niya kasi dala is sa Ganda Red. Binigyan ko siya ng 250 kasi may 250 ako. May 200 ako sa 90 ata sa wallet. Hindi pa dala doon silang pera kay Melo. Pag-yellow. Kasi bang si Kuko do. Sabi na gutom na ako. Kainin na kita. Yung ngiti niya kasi gigil na gigil na eh. Gigil na eh. Nagdalaway na siya sa pamparonin. Ilang linggo ito ba niligo sa dagat? 2 weeks. Pag sa tubig. Pag nagpahilo na naman na. Hindi, pag sa tubig, Okay lang. okay lang. No? Non-stop eh. Non-stop. Wala kanina. One something. May nauna pa sir, no? Wala. Kaya baba mo na ako. Hindi blurry. Blue. Fade ka tayo. Black. Ay, wash. Ayun sa mga yung ulit yung mata. Tissue. Pagkalagay ko pa ito yung first time ko. Alex. Dito. Next year, pagbalik ka na. Or 4 years sa sa'yo. Yung ako. Huwag na. Pagbalik mo dito, may babae ka na. Ikaw, hindi. Diba? Okay lang mong babae sa mga lalaki. Full po ang buti. Ano po kuya? Okay lang daw. Okay lang mong babae sa mga lalaki. At ang lalaki siya. Ay kung pareho kuya. Yung mga plato mo doon, hinagasas ng buhay. Hindi tayo ng order. Huwag na. Gusto mo ba? Oo, pagod na ako po. Hindi ko talaga sili ko. Wala na tayong sasakyan eh. Buti yung sunduin ko. Patay ko na sa pagod. Wala talagang videos. Magkano ba yan? Sa akin naman yun, binili ko na sa kanya.
Ayun, just tayo pala yun, no? Dahil 3 yun eh. Kasi hindi ka na ginagawa. So, hindi na ako nang ginagawa. Yan, hindi naman ako ubus na nagkakaroon ako. Yung si Pang palitan ngayon? Talaga ba? Sana hindi na bumato. Yun nila, 50-50. Kasi malang bilhin dati, eh. Oh, mahal. Gas. Kawawa ang tingnan. Yung baboy daw. 400 na eh. Huwag na nagmatagal sa kanin. 400. Tapos ang minimum mo, sahod mo, 1,500 na ngayon eh. Bili ka pang bigas. Sa Manila. Ang kalahati ng sahod mo dun. Utang. Tapos Wala din. kaya natanggal ako, di ako umuwi. Dito. May blue din. Blue pula, tapos Latino, gray. Dami kulay. 5. Ganda. Hindi ko nila yung mix eh. Sino? Yan. Masakit din yung kaitan. Masakit po. Mahaba eh. Tama ba? Yung haba niya yun eh. Nakalikilig ko din po. Init kasi sa labas. Galing, ganda. Pinili ko boy. Aangasa ko ngayon si Jan. Oh. Lagi hinahanin sa tubo, maliit daw eh. Kanya po nga eh. Dapat binahon. Hindi pa. Paganan. Ganun na. Bakit yung legs mo dito? Anya Mars, tapos sa taas, koi fish, di ba? Ulan yung pagkabilas. Sige pang model. Aangasa ko yun si Jan. Sabi mo na, Bukas pa yung dahil di mo makikita. Kasi ngayon, alas na sa dating na dalaay. Nakasombrero ang ano. Ito eh. Ang kulit. Kulit ng ano. Alien. Ang bala ko naman ganyan din. Pero yung sombrero, null mo. Hindi yun ano, hindi bukas-bukas. paras tayo. Pero ayaw mo eh. Huwag mo. Pakayanin mo sa'yo. Ay, maganda eh. Mas alam na nila. Balik sa amin, lalagay. Alam alam na ni Kuya din kung ano. Gawin mo. Di pa ba ito? Nandito pa naman kanina. Pinawali na yan. Hindi na nga tino, may isang katino yun. Hindi yan na talaga. Ganda. Pipirmahan pa yun. Hindi ko pinipirmahan eh. Gusto mo? Totoo.
mga ganun kliyente kanina. Mga easy money yun. Yung mga maliliit lang. Mga bata ba? Easy money yun. Maliliit lang na ano. Pag ganito tinta. Ano, ano yung nakita na inggan nila ng mga tropa. Di ba? Mga ganun. Di ba ang ganda ng tato? Nakatato. Hindi ang ganda din dito sa kayo. Kaya, ang tatropan tatlong yun. Hindi naman jowa nila, hindi naman jowa mo kapag mo lalaki. Baka kapatid niya ako. Hindi. Hindi naman ang buwa. Gwapo kaya yun. Ano. Medyo rin lalaki, yung babae ng ina. Tapos, ito naman, bago yan. Kalaw napakaganda ko. Kalahid ko dyan eh. Hindi naman, may sinabi ba ako? Ano din pinabang ko rito yung mga babae na kapatid. Comment yan. Gagi. Mag-ano ka na lang. Ano, Sarap yan. 5% ka na lang kay kuya. Taga ano ng anong tissue ba? Punit. O, di ba? Ang sarap na yan. Hindi ka kasi kita na talaga eh. Kuya, tingnan mo. Nandito pa ako lang ha. Nandito pa ako sa Dubai. Eh, ganyan na. Eh, paano na kung naman ibang bansa kuya? Di ba? Usapan lang. Di ba po? Di ba naman yun? Joke-joke lang naman po. Sabi ko nga kuya, magbabae ka hanggat gusto mo. Payag naman pala sir. Babalik naman daw eh. Babalik ka rin naman sa akin. Hahanapin mo pa rin kami. Ano kuya bumulo po? Hindi yan. Natural talaga yan. Kasi may, yun ay yung ano mo, pinover up mo yung dumugo. Ano po? So yan nga. Dito sa bandang baba. Ay, sorry. Mahirap talaga yung shading. At saka kuya, ang sabi ko lang sa asawa ko, kung magpapalit siya, yung mas maganda sa akin. Huwag siyang magpapalit kuya ng pangit ah. Doon ko siya babangasan. Ang pangit naman ng asawa, magpapalitan mo pa mas pangit. Naalala ko ng tropa ng mga kapatid. Dad, pag nakakilala ka sa doon, dapat may mga, ang kasi pag nasa mga ganyang boundary, mga pinag-training mo nilang po. Yes po. Kasi po, wala po yung mga nagpapatato lagi. Di ka po, kuya? Hindi kagaya ng Hindi Dubai. po kagaya po ng ano, dito na talagang Yung marami. nagtato dun sa kakila Adam sa DIP. Ano? mga pagtitrainehan. Minimum daw talaga 500. Pagtitrain, eh ano siguro na yun, maganda. Kasi may group daw sila rito. Pag mura, madadali yun. Tinitira ko. Oo, may mga ano din. May group kasi Kaya hindi sila. ako maano. Pag yung May group din ako kaso hindi ako. Di ba kuya, pag may nakita yung tato ko, tapos ano yung tato ko, binigay ko sa'yo. ano na, ano, may group kasi sila doon. Minimum. O yung una nagtato doon ay alam. Pangit naman yung kay Adam eh. 500. Tapos, pag Ayun ba yun? Di pag nagmura, pag nagmura, red yun yun pang lang ako. Kuya, anak mo yan, no? Red candle. Dati maliit pa. Alam mo ba ito dali? Maliit ka pa before. super lalaki yan. Bakit Malaki pa nga sa'yo. Kaya nga, natuwa nga. Nakita ako. mo na yan dati? Opo. Sabila pa nila. Isang taon pa dito. Ang laki na ng bata na to ah. Biglang laki. Nag-aaral. Opo. Sa Pinas pa. Online. Ah, Pinas ka naka-enroll? Okay. Tapos dito ka ulit nag-enroll? Or Pinas? Pinas po. Mm. Hindi sabi ko nga kay Daddy, si RV, pwede naman dalhin dito mag-online na lang. Online class na lang siya. Sabi, Diba?
Hindi, mababantayan mo pa ganun doon, papadala ka nila lang. Dito mas maganda dito, no? Baka next year. Sa Pag smooth na ba? Oo, pag Ngayon, okay na. Okay na lahat. medyo, ano na, Hindi pa masyadong kasi. hindi pa sa siguro mo, company namin, daming tinanggal kasi hindi pa nga nakarecover. Tapos ang Dubai, wala nang tinatayang building. Company namin, gumagawa ng elevator kami. Kung walang building, wala rin kami project. Dati nga sa architectural company ako. Sa World Trade Center ko yan ah. Sa ano ka din, ano din yun, sa architect. Oo. Contraction. Hindi mo tayo ba yun sa offices sila. Pero under din ng ano. Hindi sila sa guild. Yes po. Hindi sila sa aircon yun. Sa office. Pupunta lang sila doon, check nila yung mga Hello. Wood. Bakit yung bukod ah? mahina nga ako sa 16 years ako sa company. yan. May nakuha kayo, maganda rin yung nakuha. Kaya bumili na ako ng busy. Ngayon, Freelance. yearly lang. Mas maganda sa ating college niya. Bihira lang din kung marunong mag-drawing. Nakasurvive na. Oo. Ito nga, mahal ang meeting. Kaya kasi pag nagtato, ako magabi. Ano ka kuya? Saan ka kumukuha ka US? Hindi, may mga ano Group nga sila yun. na kinukuhaan. Yung tato nga kalahatan. Kami siya kasi yung barbandas. Ano, malaman daw kasi parang tatanggalin. Ito yung tato niya, di ba? Yung tato niya. Saan? Yan. May tato ba si Agad dito? Hindi ko naman nakikita. Ang alam ko dito lang po. Yun, pinatakbo. Bakit nagtatato dito saan? Nagtirahan ka? Hindi. Ganyan kalaki no. Para ng Sharon Mel. Pangalan na anak niya. Bakit saan? Yung airline ko, di na lang dito. Paid na kuya, oh. Hindi paid na rin. Hindi pa. Tagal na. Natulog siguro sa napasok. Yung sabi, anong ate mo na kasal? Hindi. Hindi mo na sa trabaho? Sino? Oo, nakabakasyon talaga siya. Wala na kami talaga. Ay, oo, no, kasi nga di ba? Bakasyon nga pa. Tapos September, papunta si Diyos sa Singapore by Pabalik, kagaya nung 15 days. nakarang araw. Business trip. Business trip. Tapos si babae is ano, October. Papunta rin. Maiwan din magtatal. Pagbalik. Hindi, maiwan sa bahay. Sila yung mag-iintindi kay ano, baby. Hindi wala ko ng pasok. Bahay. Pinulak na yung tatay. Ang hirap. Ngayon nga lang yung 80 dirhams na sobrang init maghapon. Iyak-iyak din yung makabayan na nakasama ko. Sobrang init talaga. Kasi 80 dirham lang. Pamasaya pa ng tindirang balita.
pagkain nga lang. Wala talaga. Minsan may matindi ng mga ano, organizer. Sila din lumalaman. Hindi binibili ng ano. Yung binayser, pag 120, Dada? bigay nila sa daan. Dada sa ito? Hmm. Ang isang daan, bigay nila 80. Magkano yun? 5%? 750. Ah, 750. Sorry. 50 yung ganyan eh. Yan lang dito. Puti. Ha. Labahong pre kuya. Pag sa pack. Yun na. Ano pa matatango? Okay. Kape nga. Kaya ba ng 150 yun dyan? Yung dito? Hindi na. Pagawa mo ba na? Hindi pa naman kaya. Hindi ako mabubuhay ng kape. Kaya? Ngayon mo na ito ba? Hindi ah. Pero baka pagpalayasin mo na ako. Palayasin ng kalimutan. Wala ka na ng trabaho. Gastos pa ano. Ito kasi napaka-spoiled mo. Ang ganda kasi oh. Maganda talaga. Maganda rin naman dati. Maganda talaga. Maganda po talaga. Madawagi na na. Gawin na lang sa sunod. Ang dating ko, dating ako siguro Lunes. Oh, hindi daddy. 2 hours lang naman yun eh. Hindi naman tatagal ng 5 oras. Hindi ko pa nakita kung anong Baka. ang sabi ko June 3, di ba? June 3 daw, June 3. The exhibited nila Luan. Hindi naman yung tatagal ng maximum 3 hours. Andun ka na po. Ano nang kain? Ano po? Walang kain sa rin eh. Hindi mo na yan. Hindi ka pa pabuhin na ng mga kasi. Kasi ano lang yun. Parang Davao to Manila. Kalapit lang kasi yun. Magsilang na bansa din yun eh. Parang mas malaki pa ata ang Dubai. Ay, makapagtagal kapag ano. Ang trabaho. Ano rin yung magawa ng elevator. Ano ba malaki? Dubai o Mas malakang Dubai. kesa Kuwait, no? Kaya. Kasi ang Dubai may Abu Dhabi pa sa. May first city. Ito second city na lang ito eh. First city talaga ay sa ano. Abu Dhabi. Ako, mahal na ng ano dito. Pasupulido. Ang gas nga daw, biglang ano, 4 dirham na. Yes, 450 na. 450, 460 kuya yung ano, premium. Yung pinakamababa na nilalagay. Tapos yung plastic na yun, may bayad na, biruin mo, pera Dito talaga. talaga kuya ang cost of Sabihin living, talaga, patay bagsak dito. talaga Yung sila. wala ka talagang maayos na trabaho. Bagsak talaga. Kaya yung iba talaga napapakapit na lang sa itong lahi. Dahil siguro rin sa expo, kaya bumagsak. Tsaka sa ano, di ba libre lahat dito ng Yung mga vaccine. Oo, sa Abu Dhabi, libre lahat. Tapos nagdodonate pa sa Tapos minsan po, Oo nga pala sila bigay ng pera, no? bigay rin po. Pasikat din sila ng pasikat kasi. Ano din dito, ano yung Ang Qatar, COVID hindi naman test, ganun ang Qatar. free day, di ba dad? Abu Dhabi, after Oo, 1 Abu week, Dhabi, 1 week, every 2 weeks. 2 weeks, ano, free the Ay, yung PCR. PCR. May hindi ka may bayad 50 nila. Saan? Sa Aster po dad is 150 pa rin. Doon sa another clinic is 180. Yung jump. Oo. Doon sa Liba, doon sa ganun. Pero sa Aster din ako Di ba kaya, hindi na siguro yung PCR test mo? Hindi na kasi vaccinated, full vaccinated na ka. Di ba? Pala eh. Kasi dapat, dapat ano mo din mamaya. Kasi ano, sa outside. Kung mag-PCR ka. Or bumili ka na lang ng PCR na may nabigay sa kasama ka kasi na ikaw na yung mag-test sa Sarili mo. Yeah.
Yung may isang oras ng ano, PCR test, isang oras ng result. Isang oras ang result. Yung, oo. Hindi ka 24 hours ko yun. Yung sabi sa'yo, 1 hour. Mga bago ngayon. Hindi ko pa alam. Ang ganito, oh. Ganito sa ano, kamay. Hindi pa ako natutuloy ano eh. Oo nga, yung nag-break si Kuya. Wala na. Yung malamit na sa'yo. So, nung nag-shading pa. Walang sakit. Baka bukas pwede, ano, kaya ano, sanda. Excited ka na masyado. Gusto man talagang iwan? Oh man. Excited ka. Nararamdaman ko na ako. Siguro. Kasi hindi ko nararamdaman. May cheese ka dun, no? Huwag mo pag-text ka pa ba? Iba din yun. Joke lang, Kuya. Sa Kuwait, parang ano yan, parang Saudi. Hindi sa Saudi meron, pero Sa Kuwait wala. Oo, yung init, humid po. Nag-open ako ng ano, nag-open ko yung pinto sa balcony. Pumasok agad yung ano, yung hangin sa labas. Sweating agad yung floor natin. Ha? $800. Hindi kasi portrait, iba ang init niyan. Ayan ang pinakamahirap na itatato sa buong ano. Ano sila ano? Sa ink Oo, master. di ba portrait, hirap. Kasi ano, bibigyan mong buhay eh. Hindi yun mo talaga ng buhay. Yung mata, yung ngiti. Yung alien wala nang buhay. Pag may bakasyon ka dito, patato ka kaagad. Si sayang ang araw eh. Di ba 2 weeks lang naman? dito pwede mag-weekend pag galing kang Kuwait. Papunta dito. Tapos pag papunta dun, mahirap. Ikaw talagang pupunta dito. Kasi may visa ko din eh. Magbibisa ka pa kasi. Oh, kaya nga. Naalala mo si Kabayan, Eh, magbibisit lang siya eh, doon. eh. Punta, Mas better na ikaw punta dito. wala naman ng 1 month. 1 month, tapos hindi lang balikan. 18, ano lang eh. 18 dinar lang yung ticket ko dati. 1 week. Oo nga. Eh, lagi naman ako Hindi ko mahal. balikan yun, di, ano na, 36. Lagi naman ako lagi ako pasok. Ba't may pasok ka? For my first lady in Tamarcos, 33rd. Birthday, 30, 30, 33rd. 30. 38 kasi yung nilagay ng gusto. Yan na kami ko. Ang po ang tal ng bike ko. Yung sa bitang. Si Erin, sinunod si Erin mo. Bako. Takpan? Aji ko dyan pang tip lagi. Red and blue. Andan sa pwede ka. Aji madyan pa. Pagod sa ulo. Madyan pa. Masisira niya kami. Gusto mo dito. So, yan ang suwate.
Tulog mo. Kapit naman. Dapat Monday na lang. Vision. Lagi yung paborito. Alam niya na talagang gusto mo ng ganito. Yan ang ay.
Oo. Kaya mo tapos lakad tayo doon. Kaya na palang t-shirt mo. Ano yun? Hindi, eh. Nagay niya ng mga kulahan ko. Kaya nakapagod. So, yung nakikita ko sa bahay, tapos may hirang nakikita ko. Kapag natin kung sino ng buntis, kasi nakialaman naman sa bigyan kasi gabi niya. Puro. Bungkungan. Kaya lalapit yung 14. Saugat. Ano yun? Da? Ay, tapos din, tambak yung magbili.
Bakit? Ako pala pang Ha? Ano? rubber. Saan? Sa yun ko. Sa braces ko ba? Hmm. Ano sabi na kayo? Okay na? Sure? Ayos na. Kulit lang. Yan. Bili ka na lang din ng ganun kita. Panggamot mo. Wag, ano, baso din. Yan Ano talaga. po yan? Yan talaga. Pagkas maligo yan nilagay. Oo. May isang Saan po linggo. bumili ako niyan po yan? Meron. Pharmacy. Meron kang binibili. Magkano po? So, po. Daddy, mga ilan po bibili namin? Salam. Sampo. Okay na ha? Sure? Nakangiti. Hindi. Oo, ngiti-ngiti. Yes po, nandun na po, nag-ride na po. Isang libo binigay ko. 280. At saka yung pong isang unit, isang
Isang pang... Gusto mo, dynamic pre. Sir, ha? Uy, masada. Yung tabi mo. Ay, thank you guys, ha? Wait lang. Lamig na kasi, Min. Hirap ako ng lamig. Ito ba ka? Wait lang po. May kaplito po ako. Di ba? 240. Wait lang daw. Ah! Pwede ba sa akin na lang to? Sige. Hi. Yan, wala nang talakit eh. Okay, thank you po. Sige po.